Ano nyo? Ngayon ano? Yan. Matindi na. Nabaha siguro, no? Oh, Nabaha ito, boss, no? Yung naubusan ka ng grasa. Hindi ko malit naman dyan. Kasi pag direct ka, baka ang ginawa ko yung preno rate, nag-crack yung ano eh. Hindi naman tayo nag-boost ng... Sisikan kami no. Ano na yun siya? Bara na yan, ah. Bara. Ginamitan niya ng power ano. Power steering. Yan kasi ang power steering ng ano. Yung pangpatanggal yan. Mas napakahirap tanggalin yan. Mas madali pa nga boss-booster yung ano, sa likod, di ba? Sa harap, di ba? Oo, tornilyo lang yun eh. Nagtanggal din ako yun eh. Tornilyo lang yan. Nakabaluktot yung mga ganun ko. Oo. Lalo pag matagal nang hindi nabubuksan, Oo. stuck. Ay, napakatigas niyan. Kaya dapat talaga may gamit kang ganyan, no? Ayun yan, buti nga nakakuha kaming kasong ganyan. Tapos to, dati meron kami yan binuksan, naputol yun, tumalsik. Ay, putang ina. Yung kalso, tumalsik dito sa akin, oh. Nasugat? Oo. Putang. Hirap din pala. Kailangan pala may rubberized ka rin na ano, suporta, no? Kaya malaki talaga yung pangkalso. Oo. Sabi na no. Sabi niya, buo yung palitan, clearing. Okay ito. Oo. Yung bearing niya yung git. Magkano pang bearing yan? Ano 500 lang yun. Pero- Tapos buo na naman yan. Pagpa-press pa, babayad ka pa rin magpakabit dito pa-press. Kasi yan, Oo. Para malagay yung bearing. paano din ang 1,000? Oo. Hindi mo kaya sir ayusin? Wala na. Pag ano yan. Disposable yung bearing yan. Disposable. Oo, may gapo na siya. Magalaw-galaw na eh. Pis na nga dyan ah. Kabila. Sabihin na natin. Nakapit na alarm oh. Sisayad na. Ano ba yan? Pag nabalian niya na yan, Nakapili na. Ha? Nakapili na. Ano may silver? nasa loob ang silver.
Lagyan ko na lang battery yung silver. Ang sunod siya yan, hybrid na yan. Nakita mo siya yung hybrid ngayon, 25 model. Malupit to. Innova. Pag pumalo siya ng 61, ma-convert siya sa electric. Laging eco siya. Tapos, huwag umandar siya, takbo siya, papalo naman yung gasolina niya.